mapasamang, it has become a vicious cycle. Ang sabi ng kandidato, local o national, local kasi 45 days, di ba? Ang sinasabi nila, pag sila nag-uusap, narinig ko ito mismo magpauto na tayo ng 45 days kasi babalikan natin sila ng 3 years. Ang sabi naman ng botante, utuin na natin sila ng 45 days, ngayon lang tayo makakaganti kasi tiyak na wawalan niya tayo niyan for 3 years. Saan tayo pupulutin pagka gano'n ng attitude? No? Both sides. Yung botante, ang iniisip nila, ngayon lang tayo makakabawi, hingan na natin kung ano, pagsayway natin yung mga yan, pakantahin natin, gagawin na natin. Kasi pag nanalo yung mga yan, di naman tayo babalikan Ang balik sa atin yan, masama So, ganun naman din ang mindset ng kumakandidato. Narinig ko ito mismo sa mga ilang local candidates na nakadaupang palad ko noong tumakbo kasi national naman yung tinatakbo. So, dapat mapalitan yung mindset na ang isipin natin sa ngayon, dapat yung magkaroon tayong maturity, especially mga voters. And through media, I think you have a big responsibility to educate our voters na future ng susunod na generation, if not future natin bilang mga nasa present generation, ang nakataya rito, hindi yung panandali ang kaligayahan, ika nga. Sir, yung USEC na sinasabi nyo, ni-require siya na... I don't know, pero siya mismo yung... Kasi ang nakausap niya, isang dati kong tauhan, nireport lang sa amin, na sinabi niya, sir, nag-decline po ako. Kasi ito yung offer na at nalaman ko tuloy na nag-organize sila sa bawat probinsya ng mag-establish ng troll farm. Sabi natin, kada probinsya, 2 troll farms ang pinapa-organize. You can just imagine if it materializes, and using the resources of the government, whether or not it is sanctioned by Malacanang, well, I hope not, and I don't believe so. Maybe over-eager lang yung official na yon na magpakitang gilas sa kanyang ginagawa. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.